Hello guys! Welcome and welcome back sa aking kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. So for today's episode ay gagawa tayo ng kutsinta. Ito ay request sa akin ng isa sa aking mga viewers. So kung isa kayo sa mga madalas nagkakaproblema sa kutsinta, like bakit may butas yung gitna, bakit masyadong makunat, bakit mapait, bakit nagtutubig, sasagutin natin yan. So please watch the full video dahil i-explain ko yan sa inyo isa-isa. At sa mga naghahanap ng extra income, saktong-sakto ito para sa inyo. Dahil sa napakaliit na puhunan, malaki ang kikitain nyo. Please check description box para sa ating costing and also the written ingredients. Sa mga hindi pa alam kung saan makikita ang description box, eto po yun. Click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started. Para sa ating first ingredient, gagamit tayo ng annatto seeds or atsuete. Ito ay nasa 1 tablespoon lang, then add lang tayo ng 2 tablespoon ng hot water. Paano kung walang annatto seeds? Try nyo gumamit ng orange food coloring. Ito ay powder, tigdos lang ito mabibili sa palengke. 1 teaspoon lang, then dissolve nyo sa water. Pwede rin na dark brown sugar lang ang magdadala ng kulay sa inyong kutsinta. And again, disclaimer lang sa mga health conscious nating viewers, if you think na it's bad for your health ang food coloring, skip nyo na lang at wag na kayong gumamit. Ganun lang kasimple yan. Set aside lang muna natin ito. Then, sa isang mixing bowl ay i-combine lang natin ang 3 cups of water. Yung cup na gamit ko ay 250 ml. So, bali 750 ml of water ang gamit natin sa recipe na to. Then, let's add in 1 cup of brown sugar. Yes, pwedeng white sugar. Pero sa kutsinta, mas masarap talaga pag brown sugar. Adjust the amount of sugar according to your taste, okay? Pagdating sa sweetness, kanya-kanyang preference yan. Kung gusto mo ng matamis, add more sugar. Kung ayaw mo naman, less sugar ang gamitin mo. Pero para sa akin, sakto na ang 1 cup. Mix until well dissolved na ang ating sugar. Now, add na rin natin ang ating atsuete. Gumamit ng strainer para hindi masama yung mga seeds. Sunod na rin natin ang ating 1 cup of cassava flour and 1 cup of all-purpose flour. Then, mix well. Now na well combined na ang ating wet and dry ingredients, let's add in our 1 teaspoon of lihiya or lye water. So ano nga ba ang lye water? Lye water is a food enhancer concentrate made from an alkaline strong liquid or a potassium carbonate solution. Usually ginagamit ito ng mga Chinese or Japanese for making noodles para ma-achieve yung springy na texture. Sa ating mga Pinoy, madalas ginagamit ito sa kutsinta at pichi-pichi. Ito yung magpapakunat ng ating kutsinta. And if you will ask, yes, lye water can also be used sa paggawa ng sabon or cleaning agent. So, safe ba ito gamitin? Syempre, no, kung laklakin mo yung isang bote. The key is moderation in consumption, syempre. Lahat ng sobra ay masama. And guys, be aware that food-grade lye water is different from lye water for industrial use. Papakita ko sa inyo mamaya yung outcome ng kutsinta na walang lye water para sa mga hindi comfortable gumamit ng lye water or walang mabilhan ng lye water sa lugar nyo. And guys, kung gusto nyo na makunat talaga, ay 2 teaspoon ng lye water ang gamitin nyo. Pero wag sobra dahil baka papait ang kutsinta nyo. Nakulangan ako sa kulay kaya nag-add uli ako ng another 2 tablespoon of hot water sa ating annatto seeds. Yung tingkad ng kulay ng ating kutsinta ay depende sa inyo, so adjust nyo na lang. Strain natin ang ating mixture to make sure na wala itong buo-buo. Twice ko ito sinala. Now na ready na ang ating mixture, ay prepare naman natin ang ating mga molder. So large molder yung gamit ko dito. Make sure to grease your molder with oil para hindi didikit yung kutsinta natin sa molder. At this point ay dapat nagpakulo na kayo ng tubig. After nyo i-grease yung molder nyo, ay arrange nyo ito sa steamer basket para dito na kayo maglagay ng mixture sa inyong molder. Para right after malagyan ng mixture yung mga molder, ay diretso na ito sa ating steamer. Guys, pay attention sa part na to, okay? Dahil importante ito. Every time na magsasalang kayo ng mixture sa ating mga molder, ay imimix nyo muna ito mabuti. Ganito ang mangyayari pag hindi na mix mabuti yung mixture bago ilagay sa molder. Kung napapansin nyo, yung ating flour ay nagsettle sa baba,
tas yung water ay nasa taas. Kaya yung outcome, pag hindi nyo na-mix mabuti, ay it's either may butas sa gitna or nagtutubig yung kutsinta nyo. At huwag kakalimutan to cover your lid with clean cloth para maiwasan na matuluan ng tubig ang ating kutsinta. Then, steam natin ito for 15 minutes over medium-low heat lamang. Huwag na kayo sumobra ng 15 minutes dahil possible na titigas or masyadong makunat yung outcome ng ating kutsinta. Mag-set ng timer para sure. At habang ini-steam pa natin ang ating mga kutsinta, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. After 15 minutes ay luto na ito. Hanguin lang sa steamer, then palamigin muna bago i-unmold. Yes, palamigin nyo muna ng mga around 10 to 15 minutes para hindi na masyadong sticky i-unmold ang ating kutsinta. Dapat ganito yung outcome ng inyong kutsinta. Makinis yung top niya at hindi ito mahirap i-unmold sa ating mga molder. And ready to serve na at pwede na ibenta ang ating kutsinta. Yung toppings niya ay depende na sa inyo. Pwedeng cheese, grated coconut, or yema. Ito yung may lay water. Kung napapansin nyo ay sakto lang yung kunat niya. Ito naman yung walang lay water. Hindi siya ganong kakunat at medyo malagkit siya. Same lang sila ng ingredients. Ang pinagkaiba lang, walang lay water itong isa. Guys, yung retail price nyo ay magdedepende sa toppings na gagamitin nyo at syempre sa packaging. Yung SRP ng ating kutsinta ay per piece, okay? Hindi ko isasama sa costing natin ang grated coconut. Kayo nang bahala mag-adjust ng retail price nyo depende sa toppings na gagamitin nyo at packaging. Yung recipe natin ay sakto lang, di siya matigas kahit malamig na dahil 1 teaspoon lye water lang ang gamit natin. So ngayon naman ay sasagutin natin yung mga frequently asked question. Bakit yung iba matigas ang kutsinta? Dahil yan sa naparami sa lye water. Isa din sa reason yung oversteam siya. Bakit mapait? Sobra din sa lye water. Bakit may butas sa gitna? Hindi na mix ng maayos at hindi kulong-kulo yung tubig sa steamer bago sinalang at hindi binalot yung takip na steamer ng tela. Bakit magtutubig? Same din. Hindi na mix ng maayos at walang tela yung takip ng steamer. Follow nyo lang lahat ng tips and procedure guys. Ma-perfect nyo din ang inyong kutsinta. Guys, wala muna tayong shoutout portion, okay? Dahil popost ko muna itong mga winners ng ating load giveaway. Congrats sa mga nanalo at yung iba mga napili ko na hindi pa naka-follow sa page natin. Pa-check na mga name nyo dahil may mga iba pang hindi nag-PPM sa akin ng mga numbers. At sa mga hindi pa naka-follow sa ating Facebook page, pa-follow na rin po dahil may pag-giveaway ulit tayo para sa ating 200,000 subs. Assuming no, kahit malayo pa. But anyway, malayo man yan, mararating din natin yan. Stay positive lang tayo. Salamat sa inyong lahat na sumuporta sa akin kahit baguhan pa lang ako sa mundo ng YouTube. At sa mga bashers, salamat din. Dagdag engagement din yan. Yung disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price ng ating kutsinta ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!